Eto na naman tayo guys. Start na naman ang ating bagong video. Bago ang lahat, kailangan nyo muna i-subscribe ang aking YouTube channel at pakipindot na rin ang button bell para updated kayo sa mga bagong video. First, gagawin natin ay tanggalin muna ang mats para madali tanggalin yung tuloy yung mga bumper sa gilid. Paalala nga pala sa mga magtatanggal ng mga clip natin na sobrang lulutong yan. Sayang kasi pagka nabigla, nasisira lang. Kaya ingat-ingat lang guys. Ngayon ay umpisahan natin ang pagtanggal ng headlight kasi para mapukpok natin yung fender. Alanganin kasi pagka nakakabit yung headlight baka mabasag. Kaya pag magpupuk po kayo, tanggalin nyo muna ang headlight mga guys.
konti dun sa loob para maiangat yung mga dent na maliliit para maibalik natin sa dati. Huwag masyadong malakas, baka masobrahan. Tsaka pwedeng lumambot ang metal pagka masyadong nabugbog ang pukpok, kaya medyo alalay lang. Kasi hindi mapukpok yung gilid, ay obligadong tanggalin yung retainer ng bumper.
mga bumper sa mga pader o poste. Initan nyo lang, babalikan. Plastic lang naman yun eh. Diskarte lang din. Dali naman lang. Sana makatulong tong video na to para sa inyo. Saka sa mga napunit, dahil sa bumili kayo ng bumper, napakamahal. Initan nyo lang din yan. Panoorin nyo yung video para makakuha kayo ng idea.
na siya. Tapos ulit-ulitin nyo lang ng taniman ng alambre para medyo tumibay siya. Tsaka pag minasilyan, hindi siya mag-crack. Yan, hinangin lang muna natin para matibay. Nagsarado yung butas kasi ang laki din ng butas niya, may awang siya na konti, pero kaya naman siya hinangin. Yan, makinis na, okay na siya. Kaya parang wala na yung bitak niya. Kaya maganda rin talaga, meron kayong mga panghinaw sa bahay para pag napupunitan kayo ng bumper, may pang-repair kayo. Mura lang yan sa Lazada, marami.
makinis na ulit siya, balik na siya sa dati, kaya for painting na lang siya. Next video natin, step by step ulit tayo guys, kaya tutok lang ulit sa mga bagong upload na i-upload ko. Maraming salamat guys.